Good morning guys, welcome back to another vlog, and still we are here we are here in Singapore. So yesterday hindi tayo nakagawa ng room tour, so ngayon gagawin natin yung room tour natin dito sa Hotel 81 Geylang branch. So ito yung door natin guys, meron tayo ditong lock na ganyan, and then meron din siyang lock na ganito, and meron silang mga paganito, please make up a room. Oh, pwede pala nating wag na nating ipalinis kasi maiwan yung mga gamit dyan. And then, eto guys, yung ating sinasabi ko na fire escape plan. Kasi you should know, you should be aware of your surroundings whenever a fire will come out. So, nandito tayo. So, dito tayo mag-exit kapag may nangyaring kababalaghan sa buhay. Ayan. So, yan yung una kong tinitingnan talaga guys kapag pumupunta ako sa hotel or sa mga bagong lugar na hindi ako sigurado kung nasaan yung fire exit niya. And then, dito naman guys, this is an accordion door. Ayan. Going to the bathroom. So, eto guys, yung bathroom nila, okay din naman siya. Yan, meron silang dalawang towel na provide for us. And then, we have hot shower. Tapos, meron doon hair and body lotion. Pero parang sabon yan. Liquid soap. And then, dito guys, meron silang tissue. So, kukuha tayo dyan later ng mga tissue. Kasi dito guys, tissue is life. Mahal ang tissue dito sa Singapore. And then, dito guys, meron silang provide sa atin na mga toiletries na toothbrush and toothpaste. Pero, nagdala ko ng sarili kong toothpaste kasi kailangan ko kasing nag-toothbrush kasi ako twice, lalo na pag nag-coffee ako para matanggal talaga yung coffee breath, and hindi ako nagdala ng mouthwash ko, so 2 times tayo mag-toothbrush para talagang natatanggal yung coffee breath. Ayan, so meron tayong big mirror dyan, ganyan, tas sink, so simple lang. Tas nandito yung kanilang toilet, basa pa kasi kakatapos naming maligo. And then dito naman guys, this is an overview of the whole room. Ayan, maliit lang yung room natin guys. Kasi, you know, here in Singapore, every space is pera. So, dito naman, meron tayo dito yung kitag, lagay ng kitag that controls everything in the room. And then, switch ng ilaw, switch ng water heater. Tapos, dito mo i-titimplahin yung heat temperature. And then, dito naman sa baba, guys, meron tayong saksakan dyan. By the way, ganito yung saksakan nila dito sa hotel. So, kahit ano yung mga saksakan na dala mo, pwede siya kahit yung galing kang Philippines. Ayan. So, ito yung 240 na volt nila. Kaya dyan ako nag-charge kasi mas mabilis. And then, meron tayo dito na water heater, tas mug. Nag-coffee na kami kanina. Tas meron silang palibre na coffee at saka isang water. Ito, binili na namin to. So, yan. Ito yung table na yan. Tapos, yan mga gamit-gamit namin. Kasi ready to go na kami. And yan, yung mga maduduming gamit namin. And ito guys, we have a queen size bed. Ayan. Okay naman siya. Yung kama niya, sakto lang. Hindi malambot, hindi masyadong matikas. And yung curtain nila, parang yung curtain ako sa bahay. And dyan ko na nilagay yung ating mga luggages para And ito yung view guys, from the outside. Yan. Mga condo ata itong mga to. Yan. Ganun. Yan yung view natin. So pagka ganyan mo, ayan. Yun yung AC natin guys, naka-centralize sila. And then, meron tayong small flat screen TV na hindi din kami masyadong nanonood kasi mga Singaporean pero HBO ata yung pinapanood ni Mac kanina. And then, we have a great painting here. Parang painting nung sa bahay ni lola ko, ni grandma ko. Ayan. And then here, eto guys, yung ilaw na napakaganda, nagpapaganda sa buhay natin. Must have yung ilaw na yan. Then yung ating malaking mirror. Tapos may saksakan dito guys. Eto, ang tagal kong charge yung phone ko, hindi pa rin siya naka-full. So probably this is 110. Hindi kasi nakalagay dyan kung 110. And then, nandyan yung kanilang telephone, remote, na hindi na-sanitize ni Mac. Ew. Do not hold the remote inside the hotel. Tapos dito sa baba, nandito yung kanilang hair dryer na nakakangawit gamitin. Kasi kailangan mong i-press ito habang ginagamit mo. Ayan.
wala yung pag inon mo naka-on na kailangan mo talagang i-press yung kamay mo lagi. Ganyan, para gumana siya. Pag hindi mo na siya press, wala. So, nakakangawit, nakakaubos ng energy. Pero, malakas siya, okay naman siya. And then, dito sa kabila, dito na namin nilagay yung mga gadgets, electronics, ganun. And then, dito guys, andyan yung mga damit ko, mga gamit ko. Tapos, hanger. Ganito yung mga hanger nila, yung hindi mo maiuwi, syempre mga hotel. Ayan. Tapos, yung jacket ko, mga bags na yan ni Mac. Ayan. And meron silang extra na upuan pala guys, yung inuupuan ni Mac para kapag pumunta ka sa vanity table, may uupuan ka. So, yun lang guys, yung room tour natin. Bakit ganito yung bintahan na blue? Blue siguro yung tint, kaya nakaka-blue light, ganyan. Ito na guys, na-book ako guys sa booking.com, so you can use my code. I don't know if I have a code, pero I will just share. Check the description box down below kung paano ka nag-book and kung may makukuha kayo na alam ko meron kayong makukuha na something kapag ginamit nyo yung referral link ko, parang ganun. And, of course, may makukuha rin ako guys kapag ginamit nyo. So, parang win-win situation tayo. Please let me know if you want to book here kasi ito yung pinakamura na na-book ko nung July. Kasi, July or June, parang ganun. Ito na guys, yung pinakamura na na-book namin. Merong mas mura pero hindi ko bet. So, ito na yung mura na bet ko na pasok sa bangan ng ano natin. Gusto natin. Ayun, kasi yung mga manidilim na lugar ganun. So, ito yung na-book natin. Diba? Cute naman siya. Tsaka, safe naman dito guys. Mas safe ito kaysa sa Manila, diba? Yung mga ano natin. Kasi, very low abiding citizen yung mga nandito. Kahit yung mga foreigners talagang takot silang makulong dito. Guys, take note pala, yun palang pinagpubook ko dito is credit card or kung may video okay na yung debit card, pwede naman siyang gamitin na parang credit card. And yung credit card ni Mac yung ginamit ko. So, wala kang babayaran kapag nagpabook ka na kailangan lang nila yung card mo just in case mag-back out ka. Yun, dun nila ibabawas kapag mga ano lang naman na 2 days before, ganun, yun na lang yung may payment. Pero free cancellation pa siya kapag ahead of time. And then, dito, nagbayad na kami dito ng cash. Hindi doon sa credit card niya tinanggal. Pero, okay naman na kung gusto niyo na sa credit card or sa debit card niyo siya babayaran. And guys, nga pala, yung mga yung mga staff nila dito, yung nasa front desk nila, sobrang accommodating. Tsaka, they can speak English well. Unlike sa mga, kasi dito, talaga, iba yung English nila. So, parang makakapanibago kung nasanay ka sa American or British na English. Pero sakto naman, you can communicate with them. They are good. So, passport lang kailangan mo kapag ikaw yung nagpa-book. Kailangan mo lagi yung passport mo. So, wag mong kakalimutan yung passport mo, madam. That's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope I hope naka-learn kayo ng something para kapag pumunta kayo dito sa Singapore, you can just book to this hotel dito sa Hotel 81 Geylang. Yun, ito yung pinakamura na Hotel 81, guys. So, yun lang. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And I'll talk to you guys later. Bye! Mwah! Hey guys, nandito na ako sa bahay and currently I am editing this video and yun nga guys, dadagdagan ko lang yung review ko kasi yung ginawa ko yung hotel room tour guys is second day namin siya, so parang wala pa talaga akong review or observation masyado dun sa hotel na pinagstayan natin. So I hope this video will help you guys kasi sa Hotel 81 guys, sobrang na-appreciate ko yung daily na paglilinis nila. Sa amin kasi parang every now and then talaga sobrang magulo yung buong room, lagi kaming nagmamadali kapag aalis kami. And then nung time na first day namin guys, hindi ko nilagay yung please clean up the room, ganyan-ganyan, na parang isasabit mo siya na ganyan, or tidy the room ata yung nakalagay doon sa kanila. So, hindi ko nilagay. Pagdating namin, medyo nagulat ako kasi may pumasok sa room and yun nga, parang naglinis sila, nilinis nila lahat. Though hindi naman nila ayusin yung mga gamit mo na kung ano yung mga very personal things to you guys, hindi naman nila ayusin. So, magti-change lang sila ng linen, everyday yan, na magti-change sila ng linen, pillowcase, lahat-lahat yung beddings mo, lilinisan nila. And then, everyday din na magbibigay sila ng tig 500 ml na water kasi, di ba sa SG guys, mahalang tubig doon, yung 1 liter nila umaabot ng almost $3, which is 25 pesos lang sana dito sa Pilipinas, di ba? Pero dun sa kanila, almost $3. So, sa akin, maganda na yon na magbibigay sila ng dalawang
500 ml na water, tapos meron din siyang coffee na 2, tapos meron ding tea na mix. Ganon, parang 3-in-1 din nila na tea, ganon. And yun guys, kasi meron silang kettle doon, tapos meron din tayong mug na binigay nila. So everyday yun guys, nare-refill. And then sa bathroom naman guys, yun lang yung napansin ko, medyo downside niya kasi hindi sila naglinis ng bathroom. Napansin ko, alam ko na hindi sila naglilinis ng bathroom kasi yung floor or wall ng bathroom, ganon. Though hindi naman kami madumi gumamit, ganyan. Pero maganda sana kung everyday sana na mawawash up yun, masasanitize yung bathroom nila guys. Alam ko na hindi sila naglinis kasi yung nahulog namin na tissue doon sa floor noong unang araw namin, nandun siya hanggang sa pinaka last day namin na nagstay noon guys. Though ganyan lang naman siya na tissue, alam ko na nahulog doon, kaya hindi na nila yun nalinis. So sabi ko, hindi sila naglilinis. Though everyday silang nagre-refill guys ng toothbrush and toothpaste na isang pack na ganon. So everyday yun na pwede kang gumamit ng bagong toothbrush and toothpaste, kasi yung toothpaste nila naman parang, di ba yung maliit lang na ganyan, parang isang gamitan lang naman yun. So, na-appreciate ko din na namimigay sila ng toothbrush and toothpaste doon sa hotel or doon sa bathroom namin every day. So, yun lang guys. Kung tatanungin nyo ako kung may-recommend ko ang Hotel 81, of course, go to Hotel 81 guys. Yung sa Geylang, kasi yung sabi nila red light district daw yon. So, yung Hotel 81 na Pearl na mas mahal guys, halos katapat lang niya yung Geylang. Doon ka rin lang naman dadaan sa Geylang. So, mas mura kapag yung Geylang yung ibubuk ninyo. And of course guys, kung tatanungin nyo ko sa safety, sobrang safe ng Singapore guys. Kahit nung sinasabi mo na red light district, wala kang makikitang nagiinuman sa street. Wala kang makikita na yung nanggugulo-gulo, ganun, hindi maingay kahit red light district siya. Very discreet yung pagiging red light district niya. Hindi siya kagaya dito sa atin na kapag red light district, nako, anuhan yan, di ba, ganun. Doon guys, wala kang makikita na yung mga masyadong may iksi yung mga damit, ganun. Sa akin kasi, kung family yung pupunta doon, for me okay lang, kasi wala kang madadaanan na mga ganun masyado, yung mga parang mga nila doon na mga babae. Though kung meron mang nakaupo doon guys, very yung pananamit nila, hindi yung bulgaran na talagang ganunan. Nasa 5th floor kami guys, yun na yung pinakamataas na floor nila doon sa Geylang na Hotel 81. Hindi kami nagkaroon ng problema sa noise. Kung merong mang noise guys, yung mga family na naka-check-in, yung mga bata lang na umiiyak, nagtatakbuhan, tumatawa, ganyan, which is okay lang naman for us. Naintindihan naman namin kasi on vacation ng mga family. So yun lang guys, marirecommend ko ang Hotel 81 kapag nagpunta kayong Singapore. Kung gusto nyo makapag-save guys, please use my link down below and you will get 15% or 10% off kapag nag-book kayo using my link, and makakakuha naman ako doon ng percentage din kapag nag-book ako on my next booking. Yun lang naman guys, kung gusto nyo lang naman na gamitin. So that's it for this hotel room tour / review guys. I hope you enjoyed watching this video and I hope it will help you on choosing your hotel accommodation pagpunta nyo sa Singapore, and ingat kayo. Goodbye! Mwah! Listen to my heartbeat.